Hello, magandang araw sa inyo lahat. Meron tayong new unboxing. Actually, nabuksan ko na to. Ang phone nito ay Poco M3 Pro. Nabili ko po ito sa Shopee, which is nasa 6,290 lang po. Nag-promotion po sila, minus 1.5, at meron po tayong nakapag Shopee voucher po ako ng 1,199. So naging 6,290 lang po siya. So itong device na to is 5G capability at meron din siyang 48 megapixel at meron po din siyang 90 Hz refresh rate capability sa display niya. So smooth po yung display niya. So meron po tayo ditong black. So tinatawag ito ng power black sa Poco. Nabuksan ko na po to. So ito po yung device. Sa loob po ng box niya, dito po yung ano niya, SIM ejector, GD case, silicone case po niya, at meron po tayong Poco sticker. Pwede po natin ilagay kahit saan, sa motor, appliances, or sa even sa laptop. Start guide guys, meron ding safety information, meron ding warranty card. Ito po ay only 22.5 charging speed, hindi po to siya 33. At meron po ding USB Type-C cable. Meron po siyang white lang po siya, hindi siya orange. So ibig sabihin hindi po siya kasing lakas ng Poco F3 or mga Redmi Note 10. Dito po sa device, 6.5 inches, 1080p. Meron po itong 405 density, naka 90 Hz. Meron po siyang 400 nits of brightness. If naka auto po siya, around mga 600 o 550. So dito sa menu niya, meron siyang mga bloatware katulad dito, Amazon 92, black, at ito pong dust settle. Bloatware po yan, linking in bloatware po yan, Lazada, Jewels, bloatware po yan. Marami pong bloatware sa loob. So ang camera po niya ay mayroong 48 megapixel. Ito po siya, at meron po siyang 2 megapixel depth and 2 megapixel macro. So wala po siyang ultra wide. Dito po sa ano niya, sa harap, dito sa menu sa camera niya, meron po siyang night mode, 48 megapixel, short video, panorama, slow motion, and time lapse. Wala po siyang vlog, hindi katulad ng Poco X3, Poco X3, Poco X3 Pro at Poco F3. Meron po siyang vlog na option dito. Dito sa photo, try natin. So ito po yung kuha niya. Detail po. I believe yung camera sensor nito is kasing katulad lang din ng Poco M3, yung hindi po Pro version. Meron din siyang video. So dito rin sa ano niya, sa settings, yung version niya po ay MIUI 12.0.2 stable. Out of the box, naka-occupy na po siya ng 18.2 GB ng storage.
So, yung available po niya ay nasa mga around 5 GB of internal storage. So, yung security patch niya po ay nasa April 4.1 pa. So, ito po ay naka 7 nanometer chipset. Dimensity is 700. So, meron po siyang 5G capable built-in sa whole chipset niya. Try po natin yung speed test. Currently po, meron po akong 5G modem. At speed test natin gamit ng Ookla. So, try natin. So, ito po yung download speed and upload speed sa 5G modem ko. So, i-try natin dito sa Poco M3 Pro 5G yung speed test. So, ito po yung result niya. Sa Google nga speed test, meron po siyang 258 download speed at meron po siyang 29.1 Mbps upload speed. So, malayo po sa 5G modem ko. Pero meron din itong mga downside. According sa mga YouTuber at sa mga user nito, meron po itong bug. Sinasabi nila na paminsan-minsan pag nagbabrowse kayo, pag ganyan, wala kayong ginagawa, magdi-delay po siya. Pero nag-announce naman po yung Xiaomi na na-fix nila yung issue na yun at stable na po yung device. At meron po na pong dagdag nito, yung SIM tray niya ay hindi po siya dual SIM at micro SD. Ang meron na po siya is dual nano SIM at hybrid, one SIM at meron po siyang hybrid SIM. Ibig sabihin, kung gusto niyo po siyang i-dual SIM, hindi po pwede lagyan ng memory card. One SIM and one memory card, or one SIM and another SIM. So, ang isa din pong downside dito sa ibang flagship ng Xiaomi is single mono speaker lang po siya. At yung yung clarity niya, hindi kasing ganda ng Redmi Note 8 at saka yung mga Poco phones. So, try natin yung audio quality niya. So, ito-try po natin yung audio quality niya. So, ito po yung audio niya. So, itong phone na to is Poco F3. Try din natin. So, mas clear po yung audio ng Poco F3 kesa dito sa Poco M3 Pro 5G. Then, ang advantage ng po nito is meron po siyang audio jack at ear blaster. Same goes naman dito sa Poco F3, but wala po siyang audio jack. And yung quality po nito is surely plastic lang po ito. Plastic lang po ito. Yung back niya po is medyo glossy. So, kailangan po lagyan ng jelly case. Yung front cam po niya is meron pong 8 megapixel.
So let's take a photo. So automatic po meron siyang beautification. So i-clear natin yan. For me po, itong device na to is very affordable. Make sure po is bibili po kayo, doon tayo sa mga sale ng Lazada at Shopee. At mas maganda rin po if lagyan nyo muna ng cash yung Shopee nyo or sa Lazada, kasi mas bibigyan kayo ng voucher. Same goes din, same dito sa akin na binigyan nila ako ng discount ng halagang 1,000 at nag sale din sila doon sa Shopee. Imbis nasa 7,500 naging 6,290 na lang po siya. So ang device nito ay 5G capable. Wala pa akong nakikitang 5G phone na under 7,000. Mabibili nyo lang ng under 7,000. Ito lang pong Poco M3 Pro 5G. Yung counterpart po ng Realme is yung Realme 8 5G. Mabibili nyo po yun ng 9,490. Pag naka-voucher po kayo, mabibili nyo lang yun ng 8,700 ganun. Pero medyo mahal po siya. Ito is kaya nyo po siyang bilhin ng 6,290. So affordable po siya. 5G capable at meron po siyang 90Hz refresh rate. Tingnan po natin dito sa display. So yung refresh rate niya naka 60Hz lang, pero pwede siya 90Hz. Ganon siya ka-smooth guys, naka 90Hz. So 6,290 5G, mono speaker, 48 megapixel. Good na po ito. For me guys, ito na po yung bilhin nyo. For 2021, this is the best phone na mabibili nyo. Around 6,290, 7,000 below. So yun lang yung video ko guys. Sana malike nyo yung video ko. Sorry po sa background ko at sa boses ko. Hindi po akong talagang pro vlogger, pero I will do my best po na ma-improve yung vlog ko. So salamat guys. Hope you like my video.